Kaya balot sa makteryo na amigo RJ Beray Jimenez at your service always. Agaw na Miyerkules, petsa 15. Oy, balibalin na petsa. Da bulan na Hulyo 2026. Paldo. Paldo natan. Agaw na sweldo. Kung galaw sa ekonomiya. Di ba? Siyempre, sweldo, kuha mo pa, untalak, tatang tanagagik. So, ekonomiya, saya nagaw. Good morning. Pero, antuya. Untatagay lamat, so, per bariles na krudo. Nayari na unlampas dasaya $80. Nako, limampas lamot do chintatan. Ay manggugulamot. So, ulo nasaraya wala da transport group. Doya nanuneng lamot kay pektututan. Siyempre tagay nasaraya presyo na gasolina. Ay sosilis. Ang tulaya, Engineer Nixon, naglaon tunday lakim. Supay walay kasalanan na dasatan. Walalay paknaan, supay aga uno-unor. Kaya bansan Iran, si katoy ng bumbalamot na sa kaya container ship at ating tanagagik na Cyprus. Kaya kapasnok si President Donald Trump. Yan na ni gagalaw lamot siya tagay na presyo na saya crude oil. Nako, dasal tini sambaban sa gani nasarayay natural iran na kalamidad mong labat dasaya nagaw ta medyo masinsindag sa aring araw. Bali-bali petang to, bali-bali mampaagaw, vitamin D. Walay yayag-yag lamad, di tanda da parte na Mindanao. Antonatan 15 na buwas, July 16. May anibersaryo na sa may kimbanansang kakasilan niya yugyagod Luzon. Alik-lik na timot ya da sa syudad na Dagupan. May July 16, 1990 earthquake katateng tanagagik 7.7. Kalay 1990 kuha mo pigay tontulanatan tanoy. 36 years sa tatang tanagagik. Marami man tao na 36 ang dalatanan ta sa ugaw niran to. Yan mandasal tini tapiano na itchapwera tayo. Daunyaran na kalamidad. Daunyaran na sigsigang. Morning dasaraya dumarangal titana da Malimgas Public Market. May amigo, kaya sa itagila ko to, kakargad kariton, mong latag. Yung lumaban po ng patas, maghanap buhay ng patas. Kaninang yura may binakul, sukwarta da, unatan may ingungot ira, wala ray walad loob na kulungan, tanto ay, masyado iran maagom. Ang tamaagom ni imbaga, kaliwan matakaw. Ang problema mo't dilan lamang ira. Binakul sa kwarta da. Pero kulanda natin siguro kung nyo, di mo alay sitwasyon. Ande at atang tanagagik tuloy-tuloy. So sa tayo investigasyon da saraya manumalya iran na proyekto. Lola da saya walaya pikonekta. Da panresolba na delap. Nanduruman na lugar at bansan Pilipinas. Speaking of kailugan
Bali-bali natan so undalan ditanad highway na barangay Tuntunod Linggiyen sang kaneng ng yutay Ilog Ladtan. Salapod sa may matagumpay na pagpapaalis po doon sa mga squatter, mga nagpatayo ng kanilang mga bahay, wala na. Tawalalay paknaan satan unan mutla so alisanda ditanad Sitio Aplayad Barangay Pangapisan Norte kanya na kalnakal na lang sang kaneng ninyo. No na bandag yutay ginawad tanya amay singa amay titawag masaya amay inletnag yadiki amay flood control protection ditanad satan nya area. Atan susang katibayan ay proteksyon saya danom na ilog pianagunla highway panaon ni na Amerikanutan na impalagitan yang gadnatan nagniya tebag wadtan niya talagan matibay siguro siyempre nansama nanggapoy korupsyon nanto liwan na singanatan niya daisot ya proyekto, malagya proyekto ay walalay katleban niya nakagawa. Anto ay di magmalaw ya substandard. Anto ay dakil, subuaya, dakil, sumangitleb at pundo. Yan na saya pagmamaliwan na saray proyekto mainumay yan nagaygay. Kaya gang yaratan so napagya naerap kumon, napagya napaer pero ang gapaw. Good morning, si Manong tulaming ngaran mo, lingwanang kula. Mamaniho sarayan na kaplasan. Ibali tanong nang ko may kwadernok ta insulat ko. Ladang uroy dilak. Dan untan mo tada si Dos, good morning. Ana si paring Jok. Morning. Lamay ang iter na liknaan karuman nilira sayay nagagawan na trial ditanad saya Senado pandudengal impeachment trial at atang tanagagik kaya kwanto agmuantalay dengelan mo say maong ya mangi paliwawa tano jada cross examination ada saray witness at wala ramat so nagmaliwa kumintom kwanto kaya ni bagak labatla so saya procedure mayari pantungtungan pero no aratay ebidensya di ang babangil hayaan na natin dyan sa impeachment court tatang tanagagik basta sa yantak yan ibagad satan manimano tayo, bantayan tayo. Tanane, walay dili tayo na opinion, conclusion, satan. Yan ayarin na usar tayo, dugan panaon, dugan panagdesisyon. Ganun lang po yan. Sabi nga ng kumpare kong manginginom, Engineer Nixon. Numero ang pinag-uusapan, totoo naman. Dahil sa kung sino yung kapanalig at di kapanalig. O yun yun. Pero siyempre, jada si katiran mambabantay. Walan napisay-pisay tayo no anto so katuan at panamaglay. Napaparuntal na saratay ebidensya at panamaglay. Napantalos tayo at kada kwestiyon. Nasay prosekusyon o depensa sayan nagagawan impeachment trial. Morning, dakinan na paring Rufo, dita na Bugalyon, Pangasinan.
Nangal na kumparik Rufo, may balita tayo nilira da sa may palapag ng Department of Energy Secretary Sharon Garin. Tayo nagagawan exploration na hydrogen gas. Kaya kwanto maong nuwalay na almuda, kwanon Rufo, at least minabang tayon taga Pangasinan, lalo la si kamin taga Dya at Bugalyon. Kwanto siyempre nuwalatan niya na kuy-kuy ditan. Hydrogen gas, unasenso, so balang sinansakay, munisipyo, probinsya, dasatan niya gagawan dan na exploration ditan, paring Rufo. Bantayan to may post tayo Facebook. Dasatan niya gagawan niya exploration na hydrogen gas. Itan barangay Banyaga, balay na Bugalyon, Pangasinan. Kinan paring Gaspar dan balay na Binmaloy. Nani lagar mo may part 2 nasa may Soma na Mayor Pet Merera ditan da Binmaloy sa may programa tayon PEM. Araya tagatan da Sampabian, Pangasinan. Good morning. Kanad barangay Kayanga. Kanaditan da balay na Manawag, Pangasinan. Kanad Baritaw. Good morning. Sa iba pang balita, impormasyon, patuloy po ang tawang-gawa na tinasagawa ng PCSO para po sa ating mga kababayan at malaking tulong dito ang ambag ng mga palaro ng PCSO. Lalo na itong small town na lottery na pinapatakbo naman ng Grand 88 Gaming Corporation. Sa lahat ng mga kawang-gawa ng PCSO, mga medical assistance at pagbibigay ng mga ambulansya, ay katuwang nila itong mga nagpapalaro ng small town lottery dahil mayroon ho silang ambag. Parte ng inyo pong tinataya ay napupunta po sa mga makabuluhang proyekto ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Kaya itong PCSO ay siyempre kinikilala rin ng ambag ng mga nagpapalaro ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. At narito ang bahagi ng mensahe patungkol dyan ng ating PCSO branch manager dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Masad po si Abel, si kayo namin, na imbang dapat na kayo amin. Ako po si Christopher Bacalso, ang branch manager ng PCSO Pangasinan.
from the Philippine Charity Statistics Office, kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, mga partner namin, mga kabo at kobrador. Kayo po ay partner namin sa revenue generation. Yung pong inyong napokolektang pataya ay siyang napupunta sa charity fund ng PCSO na siya naman pong binibigay ng PCSO na tulong sa mga pasyenteng humihingi ng tulong sa aming tanggapan. Doon din po namin kinukuha ang pambili ng patient transport vehicle o ambulance na binibigay namin sa mga LGUs, maliban pa sa mga relief goods na binibigay namin pag merong mga kalamitan. Sana'y patuloy po ninyong suportahan ang Grand 88 Gaming Corporation. Ang Grand 88 Gaming Corporation po lamang ang authorized na magpatupad o magsagawa ng small town lottery sa probinsya ng Pangasinan. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po tayong lahat. Yun po naman ang pahayag ni Mr. Christopher Pacalso, ang PCSO branch manager dito sa lalawigan ng Pangasinan, sa patuloy na pagbibigay serbisyo sa ating mga mamamayan at katuwang ng PCSO, ang Grand 88 Gaming Corporation. Oh, bakit mali. Oy, yung nilagay dito. Okay, naging bar ni Manong Orleon. Oo, yung okay. At syempre ang PCSO at ang Grand 88 Gaming Corporation ay talagang nagbibigay serbisyo sa pamagitan ng kawang gawa sa Grand 88, parte ng kanilang corporate social obligation ang magbahagi din para sa kapakanan ng ating mga mamamayan. Kilalanin nyo po yan na negosyo nyo. Legal na negosyo nyo. Sa Grand 88, kung anong kailangan nyo na pwede namin itulong, meron po tayong mga approved o may mga guidelines. So, ibibigay ko yung mga nakareach tayo ng pondo, kaya salamat sa kayo lahat ang nagbibigay ng asa ay buo, maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuung sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88 panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Ang kapulay malami oras sa dasaya na programa tayo. Lik na ay balay. Muning ni dasaray dumarangil titan da balay na binmalay. On sublay laso programa na PEM. Paninilbiang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Yada Spetro Technical Engineer Nexon Dakal, Tan Engineer Fragile Kayabyab. Ompawilak. Kasumpalan na pigaran makanan na paimano, Yalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito.
Sa iprograman mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong dignaan na saray umbali at saray